Yes, Bombo Dennis, ito ang ating dugong bombo bilang siya ay isang itinuturing na largest one-day blood donation drive dito sa ating bansa. Tayo ay natutuwa na ang ating noble project na ito ay nasa mahigit 2 dekada na ating isinasagawa at tayo po ay nakakatanggap na ng mga pagkilala, parangal, dahil po dito sa proyekto na ito at kaya naman tayo po ay patuloy na nag-inspire sa ating mga komunidad para dito sa kanilang involvement at ito'y reflection lamang na ang Bombo Radio Philippines ay committed hindi lamang bilang #1 radio network and most trusted source of news and information, kundi kasama na rin dito ang ating commitment sa public service. So bakit nga ba mahalaga itong ating Dugong Bombo Blood Donation Drive? Dahil alam naman natin, laging sinasabi ng ating chairman na si Dr. Helio Florete na walang substitute. Alam natin yan, walang substitute for human blood. Despite nga itong advancement ng science at new technology, ang human blood pa rin ay hindi kayang i-manufacture. Kaya naman, ang ating only source ay ang ating voluntary donors. So, sa pamamagitan ng ating partisipasyon, ay magkakaroon tayo ng critical role dahil ang demand sa dugo, Bombo Dennis, napaka-constant yan and growing. Every day, marami ang pangangailangan. Dito na lamang sa mga iba't ibang mga himpilan ng Bombo Radio sa iba't ibang bahagi at Star FM sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Alam nila yan dahil napakarami ng mga lumalapit para nang sa ganon ay iparating yung kanilang pangangailangan nga ng dugo. So that's why itong role ng Bombo Radio Philippines at ng ating mga partners sa pamagitan ng puwersa ng ating 32 fully digitalized AM and FM stations, ang Bombo Radio Philippines ay naaabot natin ang kasulok-sulukan ng Pilipinas. Kaya naman nagagawa nating maiparating sa ating mga kababayan itong kanilang civic responsibility and compassion. Dahil ang kampanya natin sa Dugong Bombo, nagpapakita na kaya nating pagkaisahin ang ating komunidad para sa isang layunin. Ito nga yung magbigay ng bahagi ng kanilang sarili sa pamamagitan ng voluntary blood donation. Bombo Dennis. Okay. Bombo Everly, maraming salamat. Napakaraming benepisyo. Bukod syempre sa ikaw ay magiging bayani para sa iyong kapwa na dahil nga sa iyong kakayahan na makapagligtas ng buhay o makapagdugtong doon sa pangangailangan na ating mga kababayan, yung benepisyo nito bilang sa kalusugan. Unang-una, mache-check mo kung ikaw ay may sakit dahil kapag tayo po ay magdodonate ng dugo, bago yung proseso mismo ng pagdodonate ng dugo, maraming mga screening na gagawin sa iyo. Libre na po itong screening na ito. So sa pamamagitan ng screening na ito, of course, ay magkakaroon ka ng pagkakataon na malaman kung ano ba yung ikaw ba ay kwalipikado. Kung kwalipikado ka, ibig sabihin ikaw ay healthy, malusog. Kung hindi naman at merong mga nakita during the screening, at least malalaman mismo nitong ating mga blood donors na ito kung ano yung kanilang mga suliraning pangkalusugan. And most importantly, Bombo Everly, Bombo Dennis at mga kabombo, kapag ikaw ay nakapag-donate ng dugo, sabi nga para kang nakapag-change oil Kasi nga, kapag ikaw ay nagdo-donate ng dugo, mabilisan yan na mapapalitan at sa pagpapalit na yan, ibig sabihin may bago ka na namang dugo, bagong lakas at bagong sigla. Mga kababayan na gustong mag-donate ng dugo at sa lahat po ng ating mga would-be partners, stakeholders, sa ating mga local communities, maaari silang maging volunteer blood donor, mag-sponsor, o kaya naman maging bahagi nitong ating Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain, bloodletting project sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa ating mga iba't ibang himpilan ng Bombo Radio at Star FM malapit sa kanilang lugar at gayon din. Maaari din nila, meron later tayo ibibigay na numero sa iba't ibang mga himpilan natin para doon sila mag-register. And then, pwede rin po na makipag-ugnayan mismo sa ating Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated para doon sa kanilang, kung nais nila na maging sponsor o kaya naman po ay maging
tinatawag ho natin na cash, magkaroon ng cash donations. So dito sa ating noble project na ito, so doon pwede ho tayong makipag-ugnayan. Kaya muli yung ating paanyaya sa lahat na maging bahagi dito ho sa ating project na ito. Samahan po ninyo kami sa November 15 at para ho sa ganon, magkaroon ho tayo muli ng partisipasyon dito po sa isang makabaluhang proyekto, ang Dugong Bombo. And isingit ko na lang din, Bombo Everly at Bombo Dennis, maliban doon sa pagkakataon na maging bayani ng ating mga kababayan na makikipag-participate dito sa ating project na ito, we will be giving away also free Dugong Bombo t-shirt, hot meals, and snacks and drinks and vitamins sa lahat ng ating mga successful Dugong Bombo blood donors. So ito yung sabi nga natin, parang token lamang po ito, pero walang makakapalit doon sa ating highest form of generosity, magbigay ng bahagi ng ating buhay para makapagligtas ng buhay ng iba. Pagkakataon ngayon pa lamang ay nagpapasalamat na tayo sa lahat ng ating mga partners, volunteers and stakeholders na patuloy na nagpaparating ng kanilang pakikisa dito sa ating proyekto na Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Basta Radyo, Bombo, Star FM, it's all for you.